Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Mga kuya, mula apari hanggang hulo. Oy, mga kuya, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po ang aking vlog ngayon. Mga ilang diskarte ng mga mekaniko na dapat alam nyo rin. At mga ilang tips po ang ibibigay ko po sa inyo para lalong makatulong sa pag-aalaga po ng ating mga sasakyan at hindi rin po kayo malagay sa alanganin kapag nagkakaproblema na po ang inyong mga sasakyan. Ito po mga kapatid, unahin natin yung tungkol sa katok. Ayan. Karamihan po kasi ng mga sasakyan ngayon, kahit na modelo, kahit na bago pa, may naririnig silang katok or misfiring or fuel knocking. Ang importante po dito mga kapatid, ay malaman nyo kung ito ba talaga ay delikado o hindi. Halimbawa po, yung fuel knocking na yan, yan po ay uh, may problema kayo, possible sa ikinakarga yung fuel or may problema po yung inyong mga injectors. So ganito po yan para malaman nyo kung ito po ba ay uh, naking na delikado na doon ba sa mga piston or fuel knock lang. Pakinggan nyo po habang naka-idle yan. Kung ito ay kapag inire revolution nyo po ang inyong engine, hinahay RPM nyo kung nawawala yung knocking. Kapag naka-minor, malakas yung knocking. At kapag ka nire niyo, nawawala yung knocking sound. Yan po ay sigurado na yon na fuel knocks lang at kailangan po ninyong i-perform yung cleaning at calibration po ng inyong mga injectors. Or Baka naman nakapagkarga kayo ng hindi magandang fuel, kaya po nagkakaroon ng mga misfires. Or, yun nga po, kung medyo luma na yung inyong sasakyan, kailangan na pong talagang ipacheck nyo yung mga injectors nyan or ipakalibrate nyo nga po para doon sa mga lumang sasakyan yung inyong mga injection pumps. Ngayon mga kapatid, kung halimbawa, nire nyo at hindi nawawala yung ingay, pumunta po kayo doon sa ilalim ng inyong makina. Pakinggan nyo ron at kung mas malakas po yung ingay doon sa ilalim ng makina, lalo na kapag inire-revolusyon nyo, ay lalo pang umiingay doon sa ilalim ng makina, engine knock na po yan. At iyon po ay posible kadalasan ang nasisira doon, nalalas pag na, nagagastado na yung piston pin. Yung piston pin po, yung nakapasok doon sa piston na gano'n, ay kumakalug na siya. Kaya po every time na nag-up and down, yung ating mga piston ay tumutunog siya, nagkakaroon po siya ng knock. Yun nga, nakaminor kayo, Pakinggan nyo sa itaas, may knock. Pakinggan nyo sa ilalim, mas malakas yung knock. Asa ah, makin napuyon, po yun, engine knock yun. Pero kung nawawala, fuel knock po yan. Kasi yung engine knock, kahit na ano ang mangyari, ay hindi na po yun mawawala. Ngayon mga kapatid, eto. Baka mamaya ginawa nyo pong sinasabi ko sa inyo, oy, fuel knock lang to. Ah, okay lang yan, fuel knock. Hindi po okay yun. Dahil kalaunan, yung fuel knock po na yan, ang magnanock out sa engine nyo. Hindi po healthy na nagpipuel nak po ang inyong engine. Kasi po, sisirain din po niya yung mga piston, sisirain niya lahat, pati yung inyong cylinder wall. Yung knocking po na yon, yung misfire po na yon, ay hindi po yun makakatulong sa inyong makina. Lalo lang pong magpapalala po yun ng problema ng inyong makina. Kaya dapat ipakalibrate nyo, dalin nyo po yan sa mga talyer na nagkakalibrate or ipadala sa calibration center ang inyong mga injectors. Kung kinakailangan palitan po ng mga nozzle tip, papalitan po yan. Kung wala naman pong mabibiling nozzle tip at sira na talaga, magpapalit na po kayo ng injectors. Choice nyo yan. Pwedeng surplus, pwedeng brand new. Pero mga kapatid, napakamahal po ng brand new. Kaya malamang doon tayo mapupunta sa surplus. Puntahan nyo lang Sir Ariel Sonorio sa Laguna Street, dyan sa Santa Cruz, at si Miss Rupa Rosario. Doon din, magkapit bahay lang po sila. Brum, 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 brum. O, mga kapatid, no? Pagpunta nyo sa talyer, yung mekaniko, brum, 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 brum. Pinapaingay yung makina nyo. After ng tune-up, talagang pinapaingay niya. Revolusyon ng revolusyon. Kasi po, healthy po yun sa inyong sasakyan. After na ma-perform niya yung tune-up, lalong-lalo na sa mga lumang sasakyan, no? masasabi nating tune-up yon nagpalit siya ng spark plug, inayos niya yung carburetor, mga luma po ah. Or kung sa diesel naman, inayos niya yung uh, adjustment ng mga valve tappets, yung mga barbola, inayos niya yun. Masasabi nating tune-up yun. Pero sa mga modelong sasakyan, sa mga modernong sasakyan, hindi na po natin masasabi tune-up dahil wala ka na maitotono dun. Palitan mo lang yung mga dapat palitan, palit ka ng spark plug, palit ka ng mga air filter, palit ka, mag-change oil ka, yun na po yung proseso. So ngayon mga kapatid, ito, bakit nire-revolusyon, nag-high RPM, yung po yung tinatawag na Italian tuning. Sa pamamagitan po nun, mga kapatid, na decarbonize po yung inyong uh, makina. Maaari po kasing mayroong mga carbon na umiipit dyan sa, inyong mga, sa tip ng inyong mga spark plug. Meron din po nga uh, carbon deposit dun sa ibabaw ng inyong mga piston. E eh, kapag po meron nun, ay eh, nagkokos po yun ng misfire, nagkokos yun ng uh, uh, yung, uh, usok. Kasi nga po, nagbabaga yun dun eh. Meron nga pong pagkakataon, pinatay nyo na yung susian umaandar pa rin yung inyong sasakyan kasi meron pang naiwan na fuel well doon. Ang nangyayari, nag ignite pa siya. Gawa nga nung yung inyong ibabaw ng, ng uh, piston ay may naiipon, may nakadeposit na karbon. Nagbabaga po kasi yun, hindi ka agad siya namamatay. So sinisindihan pa niya yung mga naiiwan na fuel. Well. At minsan din kasi kapag ka nyo na, halimbawa diesel po yan, pinatay nyo na yung susi eh, meron pang buga na kaunti na naiwan doon, susunugin pa niya yun hanggang sa maubos yun, saka palang hihinto ang inyong makina. Naglalagay po ng anti-dizzling na gadget doon or pyesa na kapag po pinatay nyo na yung susi ay uh, totally shut down na po yung inyong makina. Napaka-importante din po kasi na ma-decarbonize ang inyong engine. Kasi po, yun nga, nababawasan yung misfire. Kaya po itong tinatawag na Italian tune, ang ginagawa po nila, talagang pinatatakbo po nila yan, at uh, para po makatulong doon kasi uh, hangga't maari, mga ilang minuto kan tumatakbo sa highway at uh, ang iyong RPM ay mataas 2000 3000 RPM iwas lang po kayo sa overspeeding kasi kailangan din niya yung may load eh kailangan din niya ng may sakay siya kaya po uh, kaya naman yon na uh, kung gusto niyo mabagal yung speed niyo wag lang kayong kumambyo nang uh, nandon sa high speed o. Halimbawa, ba nasa tersera kayo inire-revolution niyo ma-under kayo mas malakas mas powerful na decarbonize po ngayon yung inyong makina. Kaya nga po mga kapatid, kung halimbawa po, uh, ang inyong sasakyan, ay nagagamit nyo lang ng ilang minuto lang dahil uh, malapit lang yung inyong pinupuntahan sa araw-araw, tapos opisina, bahay lang kayo, uh, sa loob ng tatlong buwan, sa loob ng anim na buwan, minsan isang taon pa, hindi nyo po talaga naibyabiyahe yung inyong sasakyan, hindi nyo na itatakbo ng mga malalayo dyan sa superhighway, eh, hindi po maganda sa engine nyo yun dahil talaga pong mag i yung carbon doon uh, magkakaroon ng carbon buildup sa kung diesel uh, doon sa mga barbula, doon sa intake manifold, doon sa exhaust manifold. Samantalang kung naitatakbo nyo yan ng malayuan at nag re kayo, uh, nag-RPM kayo ng mataas, nakakatulong po yun para ma-decarbonize ang inyong makina. Mga kapatid, kung daladala nyo ngayon yung inyong bagong sasakyan at hindi nyo pa talaga na i-break in, mga kapatid, i-break in nyo na yan. Kapag hindi nyo po nasunod yon at nagkaroon ng problema ang inyong sasakyan, Pagdating ng panahon, after uh, ilang months or ilang years, hindi na po sagot ng kasa yun, tapos na yung warranty. Kung halimbawa man na uh, sagot ng warranty at hindi nyo na-break at nagkaroon ng malaking problema, hindi naman na ng kasa yun, ng dealer. E paano kung hindi covered ng warranty? Kaya nga po, kapag bumili po kayo ng bagong sasakyan, modelo ang inyong sasakyan, lahat po ng rules ay sundin nyo. Huwag nyo lalagyan ng mga fluids na hindi uh, recommended sa kanya. Huwag nyo kakargahan ng uh, fuel na hindi recommended sa kanya kasi hindi naman po alam ng kasa yon kung anong fuel ang inilagay nyo. At nagkaroon ng problema ang inyong sasakyan or nilagyan nyo yan ng oil na hindi alam ng kasa, nawasak ang inyong makina, siyempre ibabalik nyo sa kanila yan, hindi naman po nila yan papalitan. Kung sakali mang yan ay i-repair lang at hindi pinalitan ng buong makina, ade ngayon parang ang sasakyan nyo ay semi-brand nyo na talagang laspag yung sasakyan. Hindi na po papalitan yan unless iyan po ay lemon. So kung yan po ay lemon, ilalaban nyo pa yan. Magkakaroon pa ng kasuhan yan. Kaya nga po, kapag nabili nyo na ang inyong sasakyan at nasa inyo na, ingatan nyo na po yan. Hanggat maaari, sundin nyo po yung break-in. Ngayon, may mga subscribers po tayo or nakapanood po ng aking mga vlogs at sinasabi nila, hindi na kailangan ng break-in dito sa ibang bansa, hindi na sa amin. Dito sa Europe, sa Spain, hindi na po kailangan yan. Dito sa US, hindi na po kailangan yan. Okay lang po yon sa inyo, dyan. Kasi po, baka talagang hindi naman nire-require ng mga kasa na i-break inyo. Kasi uh, affordable po para sa inyo dyan. Eh. Kung halimbawa, nasirayan sa sasakyan nyo after one year, after two years, nasirayan, Eh, kayo, kayo nyo pong bumili ng bagong sasakyan. Eh, dito po sa Pilipinas, hindi po ganyan. Kung meron man po mangilan ilan na kaya magpalit ng sasakyan every year at uh, ginagamit kasi nila sa taksyon, eh, siyempre, mas marami po yung hindi kaya. Ngayon, pag nabili mo ang sasakyan mo, trophy mo yan eh. Na ipagmamalaki eh, niya yan, nasasabi niya sa pamilya niya, sa mga magulang niya, tay, eto ang nabili kong sasakyan, gamitin mo. Di ba ba? Eh, paano kung hindi mo maingatan at hindi mo nagawa yung break-in? At eh, sayang ang sasakyan mo. Hindi naman papalitan ng kasa yan kung yan ay malaspag. Kaya po, doon sa nagsasabing hindi na kailangan ng break-in, okay po, wala pong problema sa inyo po yan. Pero dito sa Pilipinas, nire-recommenda po natin, gawin po yung break-in. Kasi po, habang tumatagal ang panahon, or kung ikaw ay mag-change oil every four months, eh para ka rin nag-break-in nun. Kasi po, kung mahal mo ang sasakyan mo, hindi mo yan lalaspagin. At kaya ka po nagbe break in kaya ka po nag-change oil, ay dahil nga po gusto mo nga mapatagal yung sasakyan mo, palitan mo ng tamang langis, para po tumagal ang buhay ng yung engine, nagpapalit ka rin ng oil filter. Ganon din naman po sa break-in eh. Yun nga lang, ang sa break-in po kasi, meron kang period, 1,000 kilometers or 2,000 kilometers, i-change oil mo, palitan mo yung oil filter para yung mga metal shavings na naipon dyan ay mawala at hindi na humalo doon sa langis na ginamit mo. So, kailangan po talaga ng break-in. Mga kapatid, ito papakita ko po sa inyo. Pagdating ko dito sa shop kanina, sabi ko sa asawa ko, videohan mo nga ako. Ito po, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung video na to. Mga kapatid, dalimawa po, huminto na kayo at papatayin nyo na yung makina nyo ayan bunutin nyo na lang yung uh, susi ganun lang huwag nyo na pong ilalak na ganun kasi po kapag po ginawa nyo yan ang tendency po nyan lumalaban yung manibela so may stress yung steering column nyo may stress yung rack and pinion nyo hanggang doon sa pinakababa doon sa mga tie rod sa mga rack end sa mga ball joint may stress yan kasi may laban po yan eh oh. so ang mangyari po nyan uh, eventually pag lagi yung ginagawa ito mawa-worn out even yung uh, mga cross joint doon sa inyong rack and pinion pati doon sa mga piyesa nyo sa steering so hanggat maaari pagka pinatay nyo ang inyong engine bunutin nyo na lang ang susi kasi kung talaga namang may magtatangka na nakawin to pag niya nya so ngayon ang problema kapag ka isinususi nyo nahihirapan pa kayong tanggalin kasi dapat igagano nyo muna yan eh ayun So, guma, uma umano na po, gumana na. Okay, tanggalin nyo lang po, bunutin yung ganun. Okay na yon kasi once na iyan ay gawa naman ng masama, ay maglalak yan. Ngayon, nalimbawa po mga kapatid, uh, patay naman yung makina nyo. Ayan, nakapasok yung susi. Uh, nakapatay ang makina nyo. Hanggat mare, huwag nyong pinipihit-pihit po ito. Ayan, huwag nyong pinipihit-pihit. Kasi po, ang tendency niyan, uh, nagkakaroon din ng problema, nahihirapan din yung mga pyesa natin sa steering. Kung hindi umaandar kasi yung makina, ang problema... Wala nga power assist, kaya matigas na matigas yung manibela nyo at pati yung gulong nyo pwede pang magkaroon ng problema. Kasi kung pinipihit nyo to na naka-steady ka lang, yung gulong nyo, ang pud-pud niya, nandoon lang din sa portion na yun. Kaya kung madalas nyo ginagawa yun, yung gulong nyo nawawala rin sa balancing. So hanggat maaari, kung hindi po maandar yung makina, huwag nyo nang pinipihit-pihit na ganyan kasi mabigat yan eh. At pwede pong makasira talaga yan ng mga steering parts hanggang dito sa manibela. Magkakaroon kayo ng problema at hindi po tatagal ang uh, steering system nyo. O oh, ayan mga kapatid, di ba? Simple lang naman po yun. Kung gusto nyo pong tumagal yung inyong uh, manibela kasi karamihan po nang nagagawa namin dito, uh, sira na yung kanyang uh, rack and pinion, eh, kasi na pwersa hindi naman umaandar. Siyempre, walang nagsisirculate na fluid pero persado yung kanyang uh, rack. Kasi rack and pinion, eh, ito yung rack, tapos yung pinion yung nagpapaikot na ganun. Eh wala namang umiikot na nagsisirculate na pressure ng uh, fluid, yung ATF, or yung uh, steering uh, fluid. Eh kaso, nakapwersa. Pati yung gulong nyo, pati yung mga tires nyo, nakalaban yun. Kaya wag na wag nyo pong gagawin. Simula po ngayon, pagbaba nyo ng sasakyan nyo, i-stay eh, nyo lang ganun. Kung yan ay nag-lock, alisin nyo tapos tanggalin bunutin nyo po yung susi malaking tulong po yan mga kapatid nakita nyo po yung head unit ko doon sa aking Grandia yung aking stereo capacitive uh, touch na stereo touch screen hindi ko yan pinupunasan na kahit na anong glass cleaner hindi ko rin pinupunasan ng alcohol yan delikado uh, kukuha lang po ako ng uh, malinis na cloth or kaya uh, yung aking uh, babasain ko lang ng konting tubig yon pupunasan ko yon para malinis ko lang yung uh, pinaka ano yung pinaka display ng aking stereo kasi po, napakadelikado po na gagamitan nyo yung inyong capacitive touch na touchscreen na stereo ng mga glass cleaner, lalong-lalo na kung iyan ay matapang. Pero yung inyo pong display doon sa inyong stereo, capacitive touch po yan. Pero itong gagamitin nyo, kung iyan ay matapang, merong ammonia na nailagay dyan or kung meron mga asido na nailagay doon na panlinis, sisirain po niya yung inyong screen. Kaya magtataka kayo, bakit ganun? Nagpakarwas lang ako, Nasira na yung stereo ko kasi nabugahan ng kanilang mga gas cleaner. Yung pinanlilinis doon sa mga windshield. Eh matapang po yun mga kapatid. Kaya kapag po merong ganun, nagpakarwas kayo, sabihin nyo doon sa magkakarwas, huwag mong pakikialaman yung aking stereo. Kasi kapag nasira yung capacitive touch, no, mag-on pa yon pero wala na kayong control. Eh paano kung nakatodo yung sounds nyo? <laughs> Hindi nyo makukontrol yan. Yung volume control, wala na. Ayan na mga kapatid, tip po yan. Maraming argumento dito sa sasabihin ko po sa inyo. Kasi itong mga langis na to na nasa harapan ko, uh, 5W30 Leader at itong nga uh, 10W40 na Elite, ito po maganda to. Mas mahal nga ito kaysa dito. Kasi ito multi bulbs at uh, ito po uh, full synthetic din. Ngayon mga kapatid, yung mga lumang sasakyan, may mga nagtatanong, luma na yung sasakyan ko, pwede pa ba yung 5W30? Oh, ba't naman hindi pa pwede. Kasi po, meron silang tinatawag na back compatibility or back compatible. Itong mga langis na to ay compatible sa lahat ng mga sasakyan existing ngayon at yung mga luma pwede rin. Meron nga lang uh, naging problema itong mga TGDI engine, talaga po nga meron silang special na langis na dinibelo para lang dun sa kanila dahil nga nagka problema yung mga makina na yan. Ngayon mga kapatid, kung luma na yung sasakyan mo at sasabihin yung hindi pwede yung maninipis na langis, hindi pwede yung 5W30, hindi pwede yung full synthetic, hindi po ganun yun. Pinag-aaralan po nila yan. Kaya lahat po ng langis na ito ay uh, compatible po dun sa mga sasakyan at ito po kasi yung mga timplada nito, ay sinasabay na rin nila doon sa sa Euro compliance. Ito po ay compliance sa Euro 4, Euro 5, Euro 6. Kaya po dinidevelop itong mga langis na to. Ngayon po, yung mga sasakyan natin, yung mga engine natin na ginagamitin nyo ngayon ng mga fuel na Euro compliant na, eh de lalong mas pwede po yung mga langis na to. Kaya lang ang ikinakatakot nila kasi may mga myth yan, eh, may mga kasabihan na kapag daw po gumamit ka ng uh, manipis na langis, maglilik po yung kanilang oil seal, yung mga crankshaft oil seal, mga ganun, eh, talaga pong maglili kung may problema na. Hindi nyo lang po napapansin yan dahil ang inilalagay nyo ay sobrang kapal ng langis. E ano po ba ang delikado kapag kasobrang kapal ng langis? Mga kapatid, tandaan nyo po. Kung kayo ay digasolina, maliliit lang po ang butas ng mga oil galleries niyan. Ngayon, tuwing umaga, ini-start nyo at makapal lang inyong langis. Gumagamit kayo ng mga 15W-40 na mga langis or mas makapal pa doon sa umaga, pansin ninyo, pag start ng makina nyo, medyo maingay yan eh. Tapos mga ilang segundo, aakyat yung langis doon sa itaas, saka palang tatahimik. Katulad ng rav na ginagawa namin dito, na nilagyan ng napakakapal na langis, eh may katok na nga, lalo pang nagkaroon ng problema. So, tandaan nyo po, every morning, kung ginagawa nyo yon, makapal ang langis nyo, luma na yung makina nyo, or bago din ang makina nyo, ini-start nyo tuwing umaga, may naririnig kayong ingay tapos after a few seconds, nawawala kasi nakaakyat na yung langis. Napasok na yung mga tin yung mga yung mga pagitan, yung mga maninipis na layer doon, napasok niya na kaya nga ang tawag dito ay tin layer. non kayang-kayang pasukin itong mga maninipis na langis na yan. Lalong-lalo -lalo na yung nandoon sa sigunyal, yung nandoon sa connecting rod, yung connecting rod bearing, napakanipis lang po talaga noon. Kung makapalan langis nyo, may hirapan siyang pasukin kaagad yun. Kaya nga maraming bumibigay na makina dahil dyan eh. Kasi uh, ang liliit na makina lang, mga kotse, mga SUV, light uh, duty vehicles, ginagamitan ng makakapal na langis. So hindi po tumatagal yung makina. Kaya po kung gagawin nyo araw-araw, ini-start nyo ting umaga, maingay yung makina nyo dahil sa kapal ng langis nyo. Or kung ang langis nyo po manipis nga pero kung mag-change oil naman kayo, sinusunod nyo yung one year. Huwag nyo pong susundin nyo. Nanggat maaari, agahan nyo po. Kasi po, mayroong oil dilution, may fuel dilution, tapos mako ng dumi yung inyong langis. Malalagyan ng mga particle matters yan. Malalagyan ng mga karbut yan. Misan, nakakaroon pa ng problema, nahahaluan pa ng tubig, hindi nyo po alam. Tapos mag-change oil kayo, e eh, matagal, sinusunod nyo yung inyong uh, one year. Halimbawa, kasi marketing po yun. Eh. Pag bumili kayo ng mga langis, one year to change oil, o kaya yung binili nyo sa sakyan, ganun ang sinasabi, dun sa kanyang uh, uh, manual, mga kapatid, e eh, huwag nyo na po sundin yan. At isa pa po, ito po ang pinaka-importante. Kung ang inyo pong sasakyan ay turbo charge at gumagamit po kayo ng mga makakapal na langis, kasi nga dahil sabihin na natin, baka mamaya diesel yan, or naka Nissan Patrol kayo, naka Land Cruiser kayo, medyo malaki yung makina, ang ginagamit nyo yung mga matatas na viscosity ng langis, 15W40, meron pang 20W50, mga kapatid, hindi po yan healthy sa inyong turbo. Dahil hindi po yan basta-basta makakapasok, doon siya shafting ng inyong turbo. Eh hindi po ba napakabilis po ng RPM ng turbo nyo? Kung kayo po ay uh, nag-RPM ng 3,000 RPM sa inyong makina, ang turbo po ay kayang mag-RPM ng 350,000. So ganun kabilis yun. Sa unang start nyo ng makina, gumagana na rin po ang inyong turbo. So kung hindi ka agad makakapasok yung langis doon, dahil sa una, makapal nga yung ginagamit yung langis, Pangalawa, ay uh, kumapal siya dahil hindi kayo kagad nag-change oil. Halimbawa, gamit nyo, manipis na langis. O, pero kung mag-change oil naman kayo ay pitong buwan, walong buwan, saan taon, edi eh, kumakapal yon dahil sa dumi. Dahil dun sa mga particulate matters na humahalo dahil dun sa karbon. E eh, syempre, ma matagal yon bago umakyat dun sa inyong uh, turbine, dun sa shafting. Ayan po, yung wear na nadadagdag, yung wear and tear na nadadagdag sa inyong turbo. At minsan, mapapansin nyo, bakit may uga na? doon sa impeller, pag ginalaw nyo, bakit umuuga na? Eh syempre, kung talagang medyo matagal na yung turbo nyo, pwedeng mangyari yon magkaroon ng uga. Pero kung halimbawa, uh, sa simula pa lang, hindi na kayo gumagamit ng tamang viscosity doon sa inyong makina, ay yan ang mga unang kaya niyang sirain, yung turbo. Hindi po dahil sa nagre-recommenda po ako ng Repsol. Pero ako po, hindi pa man yung Repsol ang gamit ko noon. Gumamit po tayo ng top one noon. Gumamit po tayo ng uh, Motul. At marami pa po tayong langis na magagandang langis na ginamit. At ngayon nga po, ito po nga isa sa pinakamagandang langis ngayon ay itong Repsol. Dahil hindi nga po ito kayang pikein eh. Kasi po ito, tulad nito, yung mga supplies ko eh, medyo nagtagal nga ito sa customs. So, hindi nga agad lumabas. Alam nyo naman doon, medyo matagal din talaga. Kaya po ito yung uh, ginagamit ko dahil sigurado po, tayo dito, tatagal ang makina nyo. So ngayon, ito ang magagandang langis, 5W30 na leader, 10W40 na elite, Uh, mga kapatid, magagandang langis po yan doon sa mga standard na makina natin. Kaya po, sabi ko po sa inyo, kung kayo ay naka turbocharged kung mga light duty vehicles yung inyong mga sasakyan, gumamit po kayo ng polysynthetic. Maganda po yan. Kasi po, kahit na nagiinit ang inyong makina, ang mga molecules po nito, pantay-pantay ang laki. Kaya po talaga, mga kapatid, best po na may -re recommend ko po sa inyo, mag po kayo, polysynthetic. Oh, one of the best yan. Piliin nyo na lang kung ano yung magandang langis na para sa inyo. Uh, marami naman po dyan na pagpipilian. Mga kapatid, marami pa po tayong pag-uusapan. Marami pa po akong vlogs na gagawin. At ito po ay para sa inyo. Lahat po ng ginagawa ko dito sa shop, ibibigay ko na po. Kung ano man yung mga discarding ginagawa namin dito, ibibigay ko po sa inyo. Malaking tulong po yan sa inyo, mga kapatid. Kaya po, uh, antabayan nyo po yung mga darating ko pang vlogs. Uh, Unang-una, may mga bagay po kasi na kaya nyo talagang i-DIY. At merong mga bagay na dapat alam nyo bago kayo magpagawa ng inyong sasakyan. Kasi po, ang dito ang binabasihan natin yung ganun. Baka mamaya ay uh, napapagastos na kayo ng malaki, hindi naman pala dapat. Kaya po, yung mga susunod ko pong vlogs, para po magtagal pa ang buhay ng inyong sasakyan, samahan nyo po ako sa aking mga vlogs. I-message nyo lang po ako kung ano yung mga vlogs na gusto nyo gawin natin. At kapag po, mayroong mga material dito for vlog. So, sabihin natin, yung may mga sasakyan tayo na sakto doon sa mga gusto nyong i-vlog natin, ay gagawin po kagad natin ng ating mga vlogs, yung ating mga videos. Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Lagi po kayong mag-iingat and God bless po mga kapatid.